ko ba nagunahon lagi ko anong tinapaha ba? Walay isda nga nakabutang. Nakabutang din mga kayo. Bullshit. Di ba kanina siya mabuto no? Pero mga kayo man sulan ning tinapahan eh. Mga kayo naman ay wala itatag ng isda. Siya basta ni luma-luma ni pambuhat aning mga kuana. Ano, tapos tingnan tanan ng gabi daw, di ba kanina mabuto? Pero kayo man sulan ni siguro. Wa may itatag ng isda. Bida oh. Itatag ng isda gyud. Dato na ablihan daw. Oh, tinapa man siya day. Tinapa man siya. Ah! Hanga oy. Sakto-sakto gid nga. Kuan ang ilahang kayo mo ilang gitatak. Kay perting hanga. Sabi. Baka naman, tinapa.